Purihin natin ang Panginoon sa mensahe ng awit. He is really our comfort tonight sa ating patuloy na pag-aaral ng kanyang banal na salita. Kumusta kayo dyan sa iba't ibang dako sa mundo? Alam ko ang inyong pagsisikap. We were informed that some of you ay nagmamadali para lang maabot ang oras na ito. Sa Australia, you are advanced of 2 hours, 4 hours. So, you are trying to wake up. Sa Amerika, iba din yung oras, ang timeline nyo doon. So, pasalamatan natin ang Panginoon na sa experience natin ngayon, sa nalalabing mga segundo ng story of redemption, mga kapatid. Okay? Now, kagabi, napag-usapan natin ang napaka-specific na statement ni Jesus Christ para natin makita ang lahat ng mga kaganapan sa kanyang pagdating. Ibig sabihin, yung engagement niya para sa ating henerasyon. He is an amazing God. He loves us so much. Hindi talaga niya tayo pinabayaan sa lahat ng panahon. Kaya sa gabing ito, patuloy nating panghawakan yung kanyang engagement doon sa ilog ng Olay, no? Sa river ng Olay at Hiddekel. Ngayong gabi, tatalakayin natin yung tinatawag na kahangahangang kagalingan. It's an amazing healing. Bakit mayroong healing? Sipin mo kapatid, buong mundo magkasakit, buong sangkatauhan ay ginagambala ng isang makamundong movement ng isang virus. Kaya napakasarap nating isipin na pag ganito na pala ang nangyari sa mundo at sinabi ni Kristo na ito na ang closing, sumatuwa tayo na tayo pala ang last generation. Sapagkat kung tayo ang last generation, yung healing, yung kagalingan, ay talagang iniukol ng langit para sa atin, kapatid. Kaya ang kagalingan ito, kapatid, siya mismo ang nag-engage. Siya mismo ang nag-diagnose sa atin. It's God nagbigay sa atin ng diagnosis. Siya mismo ang nagsabi na ito na ang closing prescription, kapatid. Pag sabihin closing prescription, healing siya. At isang kumplitong kagalingan. Bakit kumplito? Sapagkat 3 beses niyang inulit. 3 means completeness. In Hebrew, shalosh. Saan siya nakik-engage? Bumaba siya sa langit, pumunta sa river, doon kay Daniel, na mabasa sa chapter 8 at chapter 10, 11, and 12. Physical siyang nakipag-engage. Doon sa 4 na disipulo sa Mount of Olive na na-record ni Matthew, ni Luke, at saka ni Mark. Umakyat na siya sa langit after 40 days, pero bumalik siya after several years para puntahan si John on the island of Patmos para sabihin kay John, John, ito na, binigyan na kita ng numero dyan, 1 to 7 movement of this planet Earth. What an amazing healing na binigay ng Panginoon sa atin. Sapagkat hindi natin pwedeng ipagkaila na ang lahat ng kanyang sinasabi mayroong global significance. Ibig sabihin, buong mundo ang na-involve sa ganitong kaganapan, kapatid. Ito ay tinatawag na Christ's grace. Description, grasya ito.
Tinawag itong grasya sapagkat ay may instruction. No? It is an instruction of God. So napakabait talaga ng Diyos. He loves us so much that He gave His grace to us. Now, one thing na I would encourage you, na gusto ko ninyong titingnan, na ang Mount River Land, ang tubig, ilog, galing sa bundok. It comes from the mountain, going down to the river. Pagdating doon, punta siya sa island of Patmos. So makikita nyo agad yung tatlo. 3 point, 3 object. Ibig sabihin, triangle siya. It's a trinity of truth. It's complete, my friend. The Bible is so pregnant with so many three. That's why Trinity. No? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So kayo dyan, sa iba't ibang dako, maintindihan natin ngayon. Maranasan talaga natin yung growing in grace. Sapagkat bawat tao, bawat anak ng Diyos, na hindi maranasan, hindi niya ma-experience yung paglago ng tayo kapatid. We will just be at thinking symbols. Kasi yung engagement niya ay talagang nakaukol sa atin para tayo'y lalago. Big sabihin, growing in grace, sinabi ni Pedro, lest you fall from your secure position. Continue to grow in grace and in the knowledge of the Lord and Savior, Jesus Christ. Ganda, no? Triangle ba yan? Triangle. Kita nyo, triangle? Oh, hindi naman siguro ganyan sa page, sa streamline. Okay naman siguro sa inyo dyan. Okay, good. So, triangle siya, kapatid. From the mount, to the river, to the island. Pagdating sa island, anong uri ng tubig dyan, kapatid? Ano ang lasa ng tubig sa dagat? Asin. Bakit asin? Kasi sinabi ng Panginoon, Christ said to us that you are the salt of the earth. Hindi ikaw ang mensahe mo para lang sa isang grupo ng mga tao. Sinabi ng Panginoon, you are the salt of the earth. The whole world. Ibig sabihin, yung mensahe mo, hindi lang para sa Roman Catholic. Ang mensahe mo, para sa Jehovah's Witnesses. Kung ikaw ay Iglesia ni Kristo, taimtimin mo na ang mensahe mo ay para sa lahat ng tao. May mensahe ka ba para sa mga Koreano? May mensahe ka ba para sa mga Hapon? We are the salt of the earth. Kaya nga ang mensahe ng Mount, River at Island, kapatid, na ang mga anak na pinili niya, ikaw at ako ngayon, simula sa North, South, East, and West, tayong lahat, pinili ng Panginoon ngayong gabi, kayo na nanonood ngayon. What a feeling of comfort. Napakasarap na ako kabahagi pala nito. Kung ako ngayon ang asin, hindi lang para sa Pilipinas, asin para sa buong mundo, asin para sa lahat ng relihiyon. What a beautiful message. It's time for us to experience and proclaim the true message of the last generation. Kasi ito ay prescription, kapatid. Kaya doon natin nakikita sa unang gabi, yung hindi ninyo maano ito, bago lang nanonood. So I encourage you na puntahan nyo ang Radical Reconnection sa Facebook at YouTube.
Kompleto doon, detalyado doon, kapatid. So dito tayo na mamangha. Kahangahangang kagalingan, kahangahangang instruksyon. Bakit? Isipin mo ang language nila, isa lang. Halimbawa, sa river, sa Daniel 11, sa Hezekiel, tidings out of the east. Pagdating mo sa Mount of Olive, and out of the east is the coming of the Son of God. Pagdating natin sa Revelation, sa island, sa sinasabi dyan, mensahe, huling mensahe ng 144,000 ascending from the east. One message in three distinct points of origin, the mount, the river, and the island. Kagabi, nakikita natin yung sinasabi sa Olay River. Sinabi ni Kristo sa bundok, puntahan mo si Daniel. Anong sinabi ni Kristo? When you shall see the abomination of desolation, spoken of Daniel the prophet. Pinuntahan natin si Daniel kagabi. Yung ginamit na language ni Jesus sa Mount, yun din ang ginamit niya sa ulay. Stand up. Dito, stand in. Parehas lang. Pagdating sa island of Patmos, kapatid, 5 have fallen. So ano ang isa? Nakatayo. Fallen. Stand. 1 is. Napakasarap. Pope John Paul II fulfills the words of Christ. Means the one or one to ask an apology on the Inquisition. The one to be acknowledged by the political leaders of the world. Napakarami. Isa nito na naman. Yung sinasabi sa Olay River, He shall destroy wonderfully. Pagdating sa Mount of Olive, sinabi ni Kristo diyan, ang kaaway, He will show great signs and wonders. Pagdating sa island of Patmos, bakit parehos? Kasi si Kristo ang nagsalita diyan. Ang time niyan, para sa atin, 2020, sa ating generasyon. Pag nakakita kayo ng Bible, isipin nyo, hindi yan para sa nakalipas na henerasyon. It talks about us tonight. Kaya sinabi sa Revelation, He doeth great wonders. Ganda. Kahangahangang kagalingan, kapatid. Kaya doon sa river na sinimulan natin kagabi, sinabi ni Kristo kay Daniel, sa Daniel 8:19, when sinabi niya, I will let you know. Ganda. I will let you know, Daniel, the time of the indignation, what shall be the last end of the indignation. For the time appointed, the end shall be. End talaga. So hindi nagkulang si Kristo. Sinabi niya si Daniel, I will let you know. Pag sinabing I will let you know, si Kristo, perfect, reveal, ano yan? God yan. Ibig sabihin, hindi naintindihan ni Daniel. Naintindihan niya kasi sinabi ni Kristo, I come to let you know. Pag sinabing no, kapatid, principles and philosophies. So, sundan nyo ito sa Radical Reconnections. Detalyado yun. Kasi dito, kapatid, in closing, kukunin na lang natin ang pinaka-sentro nito. Sinabing, I will let you know. Pag sinabing no, ibig sabihin yan ay mga prinsipyo at filosofiya. Ito ang magtulak para gumalaw ang buong sanlibutan. Dito sa river, sinabi, so magtanong ka to know. By the way, binigyan tayo ng guide ni Kristo. Pag sinabing I will let you know, itinuro niya sa atin kung paano tayo magtanong. So hindi tayo hihiling sa Kanya na walang klarong katanungan. Kasi pag sinabing, I will let you know, halimbawa, gusto mong malaman ang pangalan ng tao na karating ka sa isang lugar. Gusto mong malaman ang nakikita mo para magtanong ka kung saan yung bahay ng hinahanap mo. Tanungin mo ba ang tao ng, why is your name? Hindi ka magtanong ng, why? If you want to know the name of a person, anong gamitin mong tanong? Ha? What? Who? Hindi ba? So pag sinabi ni Kristo, I will let you know. So tanungin natin si Kristo, to know what?
to know who. Ayan. So pag binasa natin ang Daniel 8:23, 24, tanungin natin si Kristo agad, ating henerasyon ngayon, what about His power of the little horn? Sinabi ni Kristo, His power shall be mighty, but not by His own. Ang ganda nito, Pastor. Share ito sa mga theologians. What about His planned actions? Verse 24. Daniel 8:24. He shall destroy wonderfully. Ganda. Kaaway, dapat destroy terribly. Yung salitang destroy, dapat ang partner niyan, brutally destroy. Bakit sinabi ni Kristo? He shall destroy wonderfully. Sino lang ang wonderful, kapatid? Si Kristo lang. Yung word na wonderful, kapatid, ginamit lang yan kay Kristo. Pero dahil may sinabi din ang Biblia na gagayahin ni Satanas si Kristo, kaya nga, sa Satanas, ang paraan niya, Christ-like ang kanyang paraan. Matindi, kaibigan, ito. Tanungin natin si Kristo, what shall be His mode or approach of destruction? Ano yung paraan niya? Ano yung modus niya? Yung approach niya para wasakin ang mga anak ng Diyos? Verse 25, through His policy. Ang ganda naman. Sa pamagitan ng polisiya. Anong ibig sabihin ng policy, kapatid? No? Titingnan natin mamaya yan. Ang kasunod na tanong ngayon, kasi sinabi ni Kristo, I will let you know. Tanungin natin si Kristo, what shall be His means of deception? Verse 25. Craftiness. Craft, and through His policy, He shall cause craft to prosper in His hand. Grabe, no? Napakalinaw, Daniel 8:24 and 25. Yung huli, anong sinabi niya? By what cause or movement, He will detour. Ito. By what cause? Anong kilusan ng mundo na gagawin ni Little Horn, institusyon yan ng kaaway ni Kristo, na He will detour, i-defile, i-fornicate, ikaw at ako ngayon. Ang ganda. Anong sagot ni Kristo? By peace, by prosperity, shall destroy many. Ang ganda na naman nito, kapatid. Tingnan natin ang the whole verse. To see is to believe. Sa bulanon pa sa Bohol. To see is to believe. Sano. Di ba? Sano. Yung mga bulanon, sano. Sano, sana. Gajud, gana sa Bohol. Sinabi ng Daniel 8:25. Bago natin basahin, we'll ask a special prayer. God, loving Father, in the special moment of our study, we ask you, Lord, to intercede in our behalf. Thank you, Lord Jesus Christ, for engaging us tonight with your words. Thank you, Lord Holy Spirit, for helping us to experience the wonderful, the amazing experience of the spoken words of Jesus Christ fulfilled in our very 2 eyes and 2 ears. In Christ's name we pray. Amen. And through His policy also, He shall cause craft. Ano yung craft? Abilidad niya, katalinuhan niya, para mag-prosper in His hand. Yan mo, kamay. And He shall magnify Himself in His heart. And by peace, King James Version, puntahan mo ang 1888 na version, prosperity. Bakit peace? Prosperity. Isa lang ang Hebrew word niyan, shall destroy. Itanong daw ninyo yan ngayon.
sa lahat ng denominasyon sa mundo. Itanong natin sa lahat ng Hindu, Muslim, sa lahat ng mga tao sa mundo. Paano ang kapayapaan maka-destroy? Think about it. The opportunity to be the salt of the earth. Paano tayo maging relevant sa salita ni Kristo? Paano natin engage itong sinabi ni Kristo sa ating henerasyon? Kasi sinabi niya, by peace shall destroy, by prosperity shall destroy. Ang original Hebrew word niyan is shalva. Ang ibig sabihin ng shalva, security, genuine or false, abundance, peace, prosperity. Sipin mo sa kanilang meaning dyan, security, genuine or false. May guide na agad tayo, kapatid. Ang King James, peace ang ginamit. Ang 1888 Darby, prosperity ang ginagamit. And through his policy, tingnan natin ang policy. Ang meaning ng policy sa Hebrew, sekel. Ginamit ng King James, policy. Ang ibang Bible translation, prudence, discretion, knowledge, sense, understanding, wisdom, wise. Through his wisdom, he shall cause craft to prosper in his hand. Bakit lumaganap ngayon ang conspiracy theory? Bakit ang daming mga claimants of the truth na ang sinasabi, depopulation, huwag kayong, ano yan, kasi may 666, may ano yan. Grabe. Pagkatinan mo dyan, kapatid, understanding. Through his understanding. Ano yung pag-intindi niya? Pag-intindi niya sa iyong pangangailangan. Pag-intindi niya sa iyong edukasyon. Pag-intindi niya na wala kayong tahanan, bigyan kayo ng tahanan. Ha? Yun ang ibig sabihin. Basahin natin. Sinabi kanina, through his policy. Ang meaning ng policy, prudence, discretion, knowledge, understanding, wisdom, wise. Puntahan natin si Wikipedia. Yung anti ng tao sa mundo ngayon. No, magaling na anti ito. Sabi daw ni sino yung nasa Africa? Si anti-Wikipedia. Sabi niya, policy is typically described as a principle or rule to guide decisions and achieve rational outcome. Isang prinsipyo na mag-guide sa mga desisyon upang abutin ang makatarungang mga kaganapan. In other words, makatarungang kaganapan. Makatarungan ba yung depopulation na inaccuse nyo ang kawawa na mga grupo ng mga tao na inaccuse ng karamihan ngayon sa Facebook, mga reptilian elite? Conspiracy theory. Kawawa si Bill Gates, kapatid. Huwag tayong sasama sa pag-share ng mga ganyang klase, kapatid, kasi maging bahagi tayo sa isang kasinungalingan, sa hindi katotohanan. So dito, kapatid, puntahan natin si computer na mayroong Microsoft Encarta. Ang meaning ng policy, set of principles. Isa lang ang meaning, set of principles. Anong sinabi ng Bible? Verse 25, through his policy. Ang gagawin ng little horn, ang gagawin ng kaaway ni Kristo, through his policy. Si Ellen G. White kaya, mayroon kayang sinabi, sa mga non-Adventist, gusto ko lang i-introduce sa inyo ngayong gabi. The amazing mind of Ellen G. White. Really? Sipin mo si Ellen G. White, sa panahon na sinulat niya na ang smoking can cause cancer, can destroy human. Sa panahon ng sinulat ni Ellen G. White, kapatid, ay ginamit ang nicotine as anesthesia ng mga doctors sa panahon ngayon. But today, lo and behold, the justification that Ellen G. White is not an ordinary writer. He is very respected
writer of the world. May sinabi si Ellen G. White sa libro niya na Great Controversy, 444, paragraph 3. Was not this the way things went wrong? Are we not living His life over again? And what do we see just ahead? See, just ahead. Parehas na sila ni Kristo. When you therefore shall see. Another General Council, a World's Convention, Evangelical Alliance, and Universal Creed. When Ellen G. White wrote this book, this statement, hindi pa nangyari na nagpatawag ang Roman Catholic Church ng isang World Council na inimbitahan nila ang mga protestante o ibang relihiyon. Pero bakit sinabi ni Ellen G. White, Evangelical Alliance, kasama sa council na yan? Napakabait ng langit, General Council, World's Convention, Evangelical Alliance, and Universal Creed. In fairness sa kanila kapatid, sa Roman Catholic Church, clear, makikita sa Bible na hindi tama yung akusasyon na binigay sa inyo nitong iba't ibang grupo ngayon sa internet. Kailangan maiplastar ayon sa Biblia kung paano dinescribe ni Kristo ang movement, kapatid. Halimbawa, pag tingnan natin yung Universal Creed, sa dictionary ni Encarta, ang meaning ng creed, set of principles. Set of principles? Parehas lang siya ng policy na ginamit sa Bible, set of principles. In other words, Daniel 8:25, Great Controversy 444, policy, ang meaning, set of principles. Sa Great Controversy, creed, set of principles. Amazing, kahangahangang instruksyon sa ating henerasyon. Dito natin makikita, kapatid, kailan kaya natupad ito? Anong taon natupad itong sinabi ni Sister White na sinabi niya, General Council, a World's Convention? Kailan kaya matupad ang Daniel 8:25 para natin makikita at maramdaman tayo na ang huling henerasyon? Napakakumon na pakinggan sa iba't ibang simbahan. Tayo na ang huli. In the last generation, we are the Laodicea. Kung ano-ano itong sinasabi na tumutukoy sa atin, we are the last. But we need to specify biblical account and global event. Take note, biblical account, global event that fits, that makes the Bible as the Word of God. Hebrews 4:9, living and active words of Jesus Christ. Napakasarap, kapatid, sapagkat ang fulfillment nito nangyari sa 1962 to 1965. Ito ang picture na nangyari ang council. By the way, first, Council of Trent, Council of Nicaea, lahat ng council nila, walang inimbitahan na iba't ibang relihiyon. Pero pagdating sa 1965, the Second Vatican Council, yan talaga ang kanilang setup dyan. Kaya si Kristo talaga nakaupo dyan sa river. Kaya pinakita ko sa inyong river na yan para makita nyo yung takbo. Kasi ang river lang ang tumatakbo na object. Dyan. Ibig sabihin, tumatakbo na ang salita. Tumatakbo na ang kaganapan. Maghanda ka na sa pagsalubong sa Panginoon. Take note. Sa Second Vatican Council, nakaproduce sila ng 16 major documents. Sa 16 major documents na yan, kapatid, according to the Second Vatican, by the Britannica.com, was the single most important event. Single most important event in the 20th century religious history. Ay alam mo, kapatid, dyan sa Loma Linda, sa Andrews, mayroong challenge na ginawa si John Jovan Markovic, isang pastor,
history professor, way back 5-6 years ago. 6 years ago, sinabi ni John Jovan Markovic, let us all gather our effort and restudy the Second Vatican Council. Hopefully, our scholars will have to deal with it. Ang Second Vatican Council, kapatid, according to Microsoft Encarta, siyang sinabi nila, voting members of the council were Roman Catholic bishops and heads of religious order. Tingnan nyo. But in a radical departure from past practice. Radical ba? Pag sinabing radical, 180 turn. In a radical departure from past practice, Orthodox and Protestant churches were invited to send official delegates. Lahat inimbitahan. Walang relihiyon na hindi nakarating doon, kapatid. Including Muslim. Lahat nandun. May mga participation sila, kapatid. Take note, walang relihiyon na global ang kanilang structures na hindi nakarating doon. Sipin nyo, radical departure from past practice. Sa nakaraan, walang imbitasyon. Hinula kaya ito ng isang magsusulat? Of course. Ellen G. White said, in 1888, kailan nangyari? 1965. Anong sinabi ni Ellen G. White? Another council, a world's convention, evangelical alliance, sama-sama, then they will produce universal creed. Mayroong 16 documents, kapatid, na nahati sa 3. Tahasan kong sabihin sa inyo ngayon. Ilagay ko ito. Wala naman akong tubig kung may mainom. No? Tahasan ko sabihin sa inyo. Kung ano man tayo ngayon sa mundo, politically, religiously, economically, socially, culturally, we are just the byproduct of that 1965 that you take this movement because 1965 to 2020, how many years? More than how many years? It's exactly a production of a generation. When the Bible talk about generation, it is 40 years. In other words, lahat ng tao ngayon, ikaw at ako ngayon, kung ano man ang ating pananaw, the way we make decisions in this world is exactly because of that 1965. The way we choose music, the way we get involved in religious projects and activities. Amazing instruction, kapatid. Napakabait ng langit na ipinagkaloob niya sa atin ito, kapatid. Now, isa niyan, yung tinatawag, tatlo yan, Constitution, Decree, and Statements. No? Tatlo yan, Constitution, Decree, and Statements. Alam mo, way back years, mayroong ginawa si Satanas na naakit niya ang halos lahat. Mayroong fake news. Grabe, sa fake news na yun, isipin mo, nagawa ang ating division ng circular, reacting on that fake news, na mayroon daw 16 universal principles na nangyari sa Cairo, sa Nairobi, Kenya, na ito tungkol sa Sandilo, 666. 16, ginaya itong 16. But that was hoax and false. Because there was no such meeting on that day which happened in Nairobi, Kenya. Take note, but the rest of Christian intellectuals had been deceived by that document, my friend. Kaya dito, makikita natin, ano yung laman yan? Na hindi ko nandoon yan sa Radical Reconnection. Bibigyan ko lang kayo ng mabilis na ano dito. Sabi nitong isang
participant dyan. For my generation, Vatican Council was really a revolution, recalls Vatican analyst Marco Politi, who was in high school at the time. High school po siya noon. There was a new way to have relationship with the Jews. So 1965 pala ang naghulma para sila makarating doon sa Jerusalem, si Pope John Paul. Yung approach niya. There was a new way to look at the other Christian confessions. Nakarinig ba kayo na nakipagdebate ang Katoliko? Nakarinig ba kayo, nakakita ba kayo na ang mga Katoliko nagagalit sa mga iba't ibang relihiyon? Since 1965, I tell you, my friend, yung ibang nangyari, mga isolated cases, but the general rule of the Roman Catholic Church, there was a new way to handle the relationship with Islam. 1965. Kaya makikita na natin sa ating mga mata ngayon, bakit naging successful na mayroon ka nang makikita, pari at imam na nagsama-samang manalangin. And there was a new way of liturgy. Mabigat itong liturgy, kapatid. I will tell you straight right now. Itong Sacrosanctum Concilium, Latin yan. Latin. Sacrosanctum Concilium, December 4, 1963. It ordered an extent, pag binasa mo yan, makapal yan. Kung gusto mong bumili niyan, puntahan mo ang SM St. Paul Publication. By the time na sinimula natin ang presentation na ito, wala kang mahagilap na mga dokumentong ito. But after several years na nag-conduct tayo ng seminar, produce na ito. Bakit? Nagtanong sila, bakit mayroon na ito? To be honest, linabas na nila yan sapagkat everything has now been in place. Example, yan. Pag sinabing liturgy, structures of worship, it ordered an extensive revisions of worship so that people would have a clearer sense of their own involvement in the Mass and other rites. Isa kanilang description yan. Pag binasa mo ang buong konstitusyon na yan, from 1965, kung ano ang nangyari sa lahat ng worship form sa buong relihiyon ngayon, magugulat ka. It is exactly the byproduct of the program. Bakit? Kasi sinagot nila ang kailangan ng mundo. Alam nila na magkaroon ng migration, magkaroon ng global communication, na sa oras na pumunta ka sa ibang bansa, pag wala kang simbahan doon na 70 Adventist, at maimbitahan ka sa isang spiritual gathering worship, ma-feel at home mo yung worship sapagkat yung structure ng set of program, opening song, opening prayer, lahat ng structure dyan, kapatid, is exactly what you are doing in your church. Hindi ka gugulat. Puntahan mo ang lahat ng simbahan ngayon. I-observe mo kung paano sila mag-worship. Kapatid, kaya kami noon, mayroon kaming disagreement noon sa iba. But I need to tell this truth right now. Kasi yun ang kanilang napakaganda nilang program. Yung liturgy. Kikita nyo, di ba kayo, nanonood nga kayo, may pari dyan na nagpapatawa na. Bawal yan noon. Ang sermon, ang homily nila ngayon, kapatid, almost the same. Puntahan mo ang Baptist. Puntahan mo ang Iglesia ni Kristo. Puntahan mo ang Saksi ni Jehovah. Puntahan mo ang mga born again. It's just the same, my friend. Ang kanila talaga, kapatid. That's why I challenge theologians, scholars, pastor, na yung structure of worship na binigay ni Ellen G. White sa atin, in which we are practicing right now in this church, is exactly God's ordained. Dapat walang pagbabago na baguhin sa structure ng ating worship ngayon na ginawa ng ating church. In this church.
there should not be any change to be made. So dito natin maintindihan na bakit iba talaga. Ito pa, Decree on the Constitution of Social Communication. Magugulat ka, lahat, silang 1963 pa yan. I-encourage ang lahat ng mga layman mag-organize ng TV, radio, newspapers, magazine. Pag marami na yan, tapos i-gather agad nila associations of writers of the association of grabe. Magugulat ka, na? Bibigyan ko ng example. Excited ang lahat ang mga Adventist kasi nagkaroon tayo ng short frequency program. Nagkaroon ng FM station sa iba't ibang munisipyo kasi hindi na kailangan mag-apply gaya ng ABS-CBN na kailangan ng franchise. Hindi na pwede kasi pwede nga basta short wave lang, pwede ka lang magkaroon ng radio station. Unknown to most of us. Akala nila na tinatawag na Philippine Community Broadcasting, CBN, Community Broadcasting. Yung community ba? Lahat. Akala ng karamihan, nakausap ko noon, nag-meeting, sakala nila dito lang sa Pilipinas yung community broadcasting. My friend, long before it happened here, matagal na nagsimula yan sa Amerika, mayroon din silang community broadcasting, kapatid. So kita mo na ang movement nila, napakaganda ng mga intensyon para ma-regulate, kaya may regulations, may rules. Ano yung regulation principles na hindi mo mamalayan, ma-adulterate ka, ma-fornicate ka, at ma-defile? Diyan papasok sila yung deception, kapatid. Hindi yung sinasabi natin na sandilo o kung ano-ano pa man, kapatid. I tell you, my friend. Furthermore, the document emerged at the World Social Communication Day. Kaya mayroon silang mga association ng mga writers, broadcasters. Ito, Constitutions on the Church. Pag binasa mo ito, kapatid, natapos nila ito, 1963, 1 year ito. Lumen Gentium. Pag binasa mo itong lahat, magugulat ka. Hindi ka makakita na ang Katoliko, ang Roman Catholic papacy, are getting people from outside para bautismuhan nila. Ang marinig mo lang ngayon, yung program nila na Come Home. Come Home that. Marami ng mga prominent na mga Protestants, may Adventist tayo na elder sa Guam na bumalik sa Katoliko. A very prominent Adventist elder in Guam. Come Home siya. Dito sa Pilipinas, yung sikat na naging Iglesia ni Kristo, naging dating daan, tapos very prominent siya, na binata ngayon, nagpari na siya, kapatid, bumalik sa Roman Catholic Church. Kasi sa kanilang Lumen Gentium, pag binasa mo yan, ang laman yan, pag ikaw daw ay nabautismuhan sa tamang bautismo, naging half communion ka na sa kanila. Half communion. So ang kanilang evangelism, hindi mahirap, kapatid. Kasi based on their teachings, pag natama ang bautismo nyo, kaya ito, ginawa ngayong accusation na Trinity. Ito, Katoliko kayo, ganyan. Half communion. According to this document, pag nag-participate ka ng kanilang project at program, you restore the full communion to the Roman Catholic Church. Wow! Kung hindi natin alamin itong river, mount at island, kapatid, kung hindi natin alamin ang ginagawa ng mundo ngayon, hindi mo na malayan, kabahagi ka na pala nila. Kaya napakahirap, kapatid, pag walang Kristo. If there is no Christ grace right now, it is a point of impossibility for us. Point of impossibility. Hindi mo pwede, kapatid. Napakahirap, kapatid. But because of His grace, tayo ay binigyan ng karapatan para maintindihan ang galaw ng mundo ngayon. Itong Decree on Ecumenism, 1964 pa yan. Isipin mo, Decree of Ecumenism, it said that ecumenism should be everyone's concern and that genuine ecumenism involves
continual, personal, institutional renewal. Magugulat ka pag binasa mo yan, makapal yan. Yung renewal of marriage vows. Wow, silang nangunguna. Kaya magugulat ka, may batas ngayon na renewal of marriage license. Sinanay ang tao sa renewal, kapatid, para pagdating ng batas, pwede na magkaroon ng renew, palang lisensya na. Renewal of marriage license. Kasi mahal ang divorce. Mahal ang annulment. Bago pa mangyari. Grabe, kapatid! Tahimik na gumagalaw ito, kapatid. Ito, Decree on Priestly Formation, Spiritual Formation. 1965 pa ito, kapatid. Anong sinabi nila? It recommended that seminaries pay attention to the spiritual, intellectual, and disciplinary formation necessary to prepare priesthood students to become good pastors. Oh, for the first time, gumamit sila ng salitang pastors. Because before, priest lang. Pero bakit ngayon? To become good pastors, my friend. Nagulat tayo nang in-introduce sa iba't ibang university yung subject na spiritual formation. 3 years after, sinong nagsimula? Si Matt Clarin, naimbitahan siya sa isang conference sa Andrews. After, sino si Matt Clarin? Si Matt Clarin is a UN consultant, lecturer ng peace and prosperity. Si Matt Clarin, kapatid, promotor ng tinatawag ng emerging church sa Amerika. Ano yung emerging church? Wala silang building, pero ang teachings nila pumasok sa lahat ng relihiyon. Kabahagi ng kanilang emerging principles, emerging church, yung pronouncement na God is good all the time, God is good. Sapagkat yung statement na yan, tinanggal ang message ng Adventist na judgment, sanctuary truth, that there is judgment, my beloved friends. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth, that's love, mercy, judgment. Whosoever believeth will not perish, but those who will not believe will perish. So that's exactly judgment, my friend. Ang kaibahan ng Adventist at ng ibang relihiyon, kasi lahat sila na pinag-aralan natin noong nakaraang gabi, love, mercy, compassion. Pero ang ating church, General Conference of the Seventh-day Adventist Church, we stand on the principle of love, mercy, and judgment. Because that is what God calls us to proclaim. For the hour of His judgment is come. Revelation 14. Dito, declaration of Christian education. Kaya wag kayo lang kapatid ha, please don't be hurt. Kasi lahat tayo ay bahagi talaga. Kaya may panawagan, yung tinatawag natin ni Sister White na revival and reformation. Pag sinabing revival, a quick awakening. Yung reformation, you read it in Ellen G. White words. Change of ideas, beliefs, concept. Yung statement ni Ellen G. White, hindi yan tumutukoy na galing ka sa pagan para papunta ka sa isang Christ teachings. Hindi Si Ellen G. White, that counsel is for us. Kung atin yon, ibig sabihin, ano kayang teachings? Ano kayang teaching? Ano kaya yung belief? Ano kaya yung concept? Ano kayang ideas na sinabi ni Ellen G. White na kailangan nating baguhin? So, Ellen G. White, as being inspired by God, alam niya yung movement. Tandaan niyo palagi, ang movement ng great controversy, sabi ni Sister White, sinabi rin ni Kristo, if possible, even the very elect will be deceived. Bugat. Ito tayo sa declaration, Gravissimum Educationes. Declaration of Christian Education, 1965. Pagbasahin mo yan, kapatid, doon mo matuklasan. 1965 pa, in-establish na ang principle ng K-12 Principle of Education. Pero sa atin, bago lang tayo nag-K-12. Bago lang, kapatid. So dito natin maintindihan na ang pastoral constitution of the church in the modern world
Bakit ang social science ng mundo, ang social science ng Katoliko is common good? Kasi ang ibig sabihin sa kanila, para sa kabutihan ng lahat ng tao sa mundo, for peace and prosperity, all social political issues must be integrative as to assimilate one to be all in one purpose for peace and prosperity, in which the core is the common good. You have to pray. If you are struggling right now with that God is good all the time, you need to pray sincerely to understand. Decree on the apostolate of the laity. It said that the laity should influence their surroundings with Christ's teachings. Ganda niyang kapatid. Kaya huwag kayong magugulat. Lahat ng organizations, fraternities, lahat ng organization, inactivate. Punta ka ngayon sa SM, sa St. Paul. Mayroong makapal na libro doon na listahan ng lahat ng fraternities sa buong Pilipinas at sa buong mundo. May imprimatur. Ini-encourage nila ang lahat ng fraternities na mag-involve gaya ng teachings ni Jesus. Kaya huwag kayong magtaka, maraming mga terminal, maraming mga stations ngayon, may nakasulat, malaking relo, donated by Sigma Upsilon Phi. Pagkakas, donated by Alpha Pi Omega, because all are being involved. Sana ka-program yan. Mabuting gawain lahat ito, kapatid. These are all good works. Decree on the church missionary activity. Anong sinabi ng principal nila? Kanilang dokumento ito. Sinabi, it said, missionary activity should help the social and economic welfare of people and not force anyone to accept the faith. Yun ang teachings nila. Yun ang doctrine nila. Kaya huwag kayong magtaka. Sa nakalipas na mga taon, tayo'y nagbibigay ng mga wheelchair sa mga nangangailangan. Alam niyo ba ano nakasulat sa likod? Sa mga wheelchair na pinamigay natin? Donated by the Knights of Columbus. In other words, we are seeing movement of wonderful acts of kindness. Kailangan mong ma-explain bakit sinabi ni Kristo, He shall destroy wonderfully. Wow, my beloved friends. Declaration on Religious Freedom. Kukunin ang Bible, kaya memorize natin. Sinong namigay ng Bible ngayon? Roman Catholic Church. Ito pa yung mga conspiracy theory. Isahin ang Biblia. Isahin na ang relihiyon. Ito nang gagawin nila, kontrolahin. Kaya nga, kinontrol ang mga tao ngayon sa pamamagitan ng COVID. Natural, kapatid, na magkaroon ng batas na i-control kasi ang virus ay kumakalat sa hangin. So normal yun na magkaroon ng i-control ang sakit na yan. Pero in-interpret nila, tinuruan tayo, sinanay tayong i-control kasi darating ang araw, isahin na lang ang relihiyon. Pero basahin mo ang teachings nila. Said that religious liberty, ano sinabi dyan? Is a right, karapatan, found in the dignity of its person. And that no one should be forced. Isipin niyo, kapatid. No one should be forced to act in a way contrary to his or her own beliefs. Bawal yun sa kanila. Bawal sa kanila, kapatid, na pilitin. Sapagkat dito natin naintindihan yung sinabi ni Kristo ngayon sa River Olay at Hiddekel. Kaya ito, picture ito, bago lang, 2012. Ito ay mga Muslims at Hindus, kasama si Pope, yan kapatid, Pope Benedict, 2012. Why is Vatican II so important? From the national, ito ay isang organization sa Amerika, kapatid. 2019, International Religious Freedom Report. From the U.S. Embassy, sinabi dito, kapatid, International Religious Freedom. Talagang proteksyonan ang karapatan ng lahat ng reliyon. Religious Freedom Week.
From Angelus News, Catholic urge to pray, reflect, act to safeguard religious freedom. Sila pala ang proteksyonan ng ating karapatan. Pagkatapos nung 3 years, 63, 64, 65, 62, 63, 64, 3 years nila na kapatid. Simula silang Second Vatican Council, 1963, 64, 65. Pagkatapos ng kanilang convention, right away, si Pope Paul, siya na ang Pope at this time, pumunta siya diretso sa United Nations. According to this news sa encyclopedia, the Pope made the trip in the name of the entire council. Ano sinabi? For the cause of peace in the world. Ano yung Daniel 8? Little horn. Who is the little horn? The papacy. Ano ang sinasabi? For the cause of peace in the world. Anong sinabi ni Kristo? And by peace shall destroy many. How can peace destroy when peace is an attribute of God? Who is Christ? The Prince of Peace. Paano makadestroy ang peace? Dito natin naintindihan na sa napakaganda sa tanawin, pero underneath it, kapatid, doon papasok ang salitang compromise. Sa anong sitwasyon na compromise natin? Ang call, ang panawagan, ang accounting natin sa Panginoon. Kung ang Babylon means compromise, how do you understand compromise? Benedict I's Christian Unity. Paano natin salungitin ngayon, mga kabatid, kaibigan? Yung universal virtues ng tao. Anong universal virtues? When there is unity, there is peace. When there is peace, there is prosperity. Salungatin mo ito. Ito ang universal virtue. Kung may pagkakaisa, may kapayapaan. Kung may kapayapaan, may kaunlaran. Ang tawag niya ngayon sa City Hall ng Amos, Authentic Human Development. Bukas, samahan ko kayo, puntahan natin ang Municipal City Planning Officer. Tanungin natin sa kanilang programa dyan. Kailangan ang lahat ng project, kailangan mayroong tinatawag na Authentic Human Development. So dito natin maintindihan ngayong gabi na ang theology talaga ng mundo, love, cooperation, conversion. Nasulat man ni Ellen G. White? Of course, tungkol sa na pag-aralan. Please go to the Radical Reconnection. If you have some question, please go to the Radical Reconnection. Nandoon, kompleto yan. But just to warn you, please watch the series. Starts from 1, 2, 3, 4, 5. Huwag mong pag-aralan yung isa. Sa gitna ka na. I tell you, my friend, I would encourage you. Never trust your senses. You have to pray to God. You have to pray. Ito, kapatido, unity, peace, and prosperity. Christian unity, new spirituality. Yun ang theology ngayon ng lahat ng reliyon. For the common good. Kaya nga, nagpaligsahan ang lahat ng reliyon ngayon. Sa feeding program, medical missions, kasi matagal ng program yan ng Second Vatican Council. For the common good. Mayroon kayong sinulat si Ellen G. White? Kompleto si Ellen G. White yan. So sa gobyerno, kapatid, global philosophy, peace. Ang tawag nila niyan, new humanity in peace and prosperity. Bakit nandyan sila sa kabila? Kasi yan, kapatid, 1,000 years pa daw magkaroon ng pagkakaisa. Maghari daw si Kristo 1,000 years sa planet Earth. Pagkatapos ng peace and prosperity, saka darating si Kristo. Ngayon, ang Sabbathista, kaiba, ang Adventist. Darating na si Kristo, 1,000 years. Saan ang mga anak niya? We will be in heaven. Kaya gira ito, kapatid. Kaya may sinabi si Kristo, Blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God. Tanong ngayon nila,
Sino ang peacemaker sa mundo ngayon? Sino ang tumulong sa mga mahihirap sa syudad? Sino ang tumutulong sa urban poor? Sino ang nagwilga para makamit ang kapayapaan sa Pilipinas sa EDSA 1? Sino? Cardinal Sin, mga pare. Sino ang nangunguna para bibigyan ng karapatan ang mga kabataan sa edukasyon, kapatid? Libreng edukasyon. Sino ang nagbigay ng funding para sa mga maestra, para sa masteral program nila, sa PAPI, Public Assistance for Education? The Roman Catholic Church. Now here we are. Blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God. Kaya dito natin naintindihan, kapatid, na bakit sinabi talaga ni Paul sa na Corinthians na he transformed really as an angel of light. Sinabi talaga si Isaiah na I will be like the Most High. I will ascend my throne above the stars of God. And I will be like the Most High. So nakita ba natin yung pinakasintido kumon ng movement ni Satanas? Saan pa siya nag-successful? Sa bugbugan, sa patayan? O nag-successful siya sa beguiling and allurement, kapatid? Binugbog ba niya ang mga anghel sa langit? Na, my friend. Binugbog ba niya? Pinahirapan ba niya si Adan at si Eva? Na, my friend. So my beloved friends, this is the news. World Day of Peace message. Tingnan mo yan, news nila yan. Blessed are the peacemakers. Sila ang representation. At the Diocese of Baltimore, I am Catholic, the church as a peacemaker. Puntahan mo ang internet. The world needs peacemaker. Peacemaking flows from Catholic religious tradition. Saan natin ilagay, kapatid, yung ating makalumang atake sa Katoliko? It can never be understood by the intellectuals of the world, my friend. And who are these intellectuals? They are the prime movers of our society. My friend, Catholic Contribution to International Peace, United States. Pope Francis, the peacemaker. From Nigerian Voice. Hindi ako nagsulat yan. From Nigerian journals yan. US News and World Report. Pope Francis asked Trump to be a peacemaker in their first meeting. What a beautiful reality pictured by Jesus Christ. Kahangahangang kagalingan na tayo'y gamuti ng ating nabubulag na mata. Thou art blind and naked, na hindi na natin naintindihan kung ano ang kaganapan sa ating kalagitnaan. And we accuse a movement which is not found in the Word of God. Pope Francis, pacemaker and game changer. Kaya kapatid, Daniel 8:25, sa policy, ano? Love, unity, prosperity, by peace, Daniel 8. Ganun ka-importante, kapatid. Kung ngayon nyo lang narinig yung river, mount at island, kasing tanda na yan ng Biblia na hawak mo. Saan mababasa yung river, mount at island? Sa Bible. Basahin mo, Daniel 8, river, ulay. Kapatid. Mount, for shall come in my name. Blessed are the pacemakers. Matthew 24:5. In island, because He made all nations. Grabe. He made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Anong wine, kapatid, sa Bible? Anong kaibahan ng fermented wine and the unfermented wine? Can you see the difference? You can't. The color is the same. The weight is the same. The movement is the same. And it takes only the power of His grace, kapatid. It takes only the power of His grace. Kaya ngayong gabi, we have to settle one important biblical truth na walang relihiyon na pwedeng magdebate sa mga series natin ginawa ngayon, kapatid. If you have some
questions, my friend. You ask the Lord, you pray. Sa ating generation, kapatid, sinabi ng Panginoon that this little horn, the papacy, the Roman Catholic Church, kailangan natin makita at ma-experience yung naramdaman ni John the Revelator sa isla na yan. Kasi ang policy talaga nila for life, para sa buhay mo. Tagbigyan ka ng libreng edukasyon. Libre. Kaya nga yung purpose, tanungin mo kung saan galing yung prinsipyo ng purpose. Pangtawid, pangpamilya, pangkabuhayan program. PPP. Saan konsepto yun? Second Vatican Council. Global Partnership. Private-Public Partnership Program Project yan. Kaya Great Signs and Wonders, anong purpose ng Great Signs and Wonders? Milagro na ginawa ni Satanas na na-record sa Mount of Olives. It's about healing. False healing. Pagdating natin sa island, ano yung teachings nila? It's about life. Protections. Bibigyan kayo ng pangangailangan natin, kapatid. Give life. So ano ang battle cry ngayon nila? Life. Kaya dahil dito, nakita ni John the Revelator. John 17, verse 6. Anong sinabi diyan, kapatid? And I saw the woman drunk in the blood of the saints and with the blood of the martyrs of Jesus. Nakita ni John na ang babae na yan, ininom ang dugo ng mga santos. Sa tingin mo, kapatid, and with the blood of the martyrs of Jesus. Then John said, when I saw her, I wondered with great admiration. Tanong, bakit bumilib si John the Revelator? Bakit humanga siya sa nakita niya sa pag-inom ng dugo? Aswang ba si John the Revelator? Abat ba na si John? Sa Bisaya pa? Anong tawag sa aswang? Sa English, sa Europe, is John witch? Is John sa Amerika? Anong tawag niyo dyan sa New York? Sa aswang? Vampire! Zombie! Is John a vampire? Why? Bakit? Na nakita niyang ininom. Ganyan yan, kapatid. Panoorin niyo yan sa Radical Reconnection. Kailan kaya nangyari yun? Na ininom niya ang dugo. You know, blood represents the purity of God's teachings. The blood of the saints. We die for what God teaches us. Bakit during the Dark Ages, pinatay nila? Kasi they stood for the Sabbath. Tumayo sila sa araw ng kabanalan. They gave their life for baptism. Napabinyag sila. Immersion in the water. Kapatid, nagpa-immerse. Pero ito, kapatid, drinking the blood of the saints. Bakit dapat nauna ang martyrs? Kasi ang saints, yun ang kukunin ni Jesus. Bakit nahuli ang martyrs? Di ba yung martyrs sila ang naunang namatay? Isinabi ni Ellen G. White sa ating generation, there will be no more martyrs. Pero bakit yan nauna? Sapagkat, kapatid, ilang taon bago ginanap, 2 years ago, na nagkaroon ng buong mundong selebrasyon para i-celebrate ang 500 years na anniversary ng Protestantism ni Martin Luther. Sino ang nag-initiate ng celebration? Sino ang nag-cut ng ribbon, kapatid? At kanilang pinopose na gawing santo si Martin Luther. Yung kanilang mortal enemy noon, gumawa sila ng counter-reformation. Ginawa nila ngayon.
kapatid at gawing santo. What Martin Luther died of the truth that he received from Christ is now the teachings of the Roman Catholic Church. You remember Tony Palmer? Si Tony Palmer, anong sinabi niya sa huling protestante na hindi nakaisa? In 2014, sinabi niya, we are now all Catholics again. Because ang protestante, we are saved by grace through faith. The Catholic, we are saved by works. Now, join together the definition. So now, the Catholic and Protestants coming together, only one, therefore, there will be no more Protestants. We are now Catholic again. Because the meaning of Catholic, universal. Ininom nila ang teachings ni Martin Luther. How about the Adventists? Of course, my beloved friend, kinuha din nila. They take the blood. They take the principles. Tingnan mo ang mga relihiyon ngayon. May Sabado na rin sila. Tingnan mo ang teachings ng Roman Catholic. Mayroon na rin silang healthy lifestyles. Napakaganda pa ng mga program nila tungkol sa health, vegetarians, mga green. Kaya nagkaroon nga tayo ng green revolution. Mayroon tayong green. Napakalalim niya na movement. Yung green, kapatid. Because these are movement that is really good. There is a semblance because there is an imitation of the enemy. There is always a semblance for what is true and what is good. Hopefully, to all around the world, tulungan natin ito, kapatid, because there is only one last proclamation for God. And that is the engagement of Jesus Christ. At the river, mount, and the island. Bakit? Kaya sinabi ni Kristo dyan, kapatid, na yung Lamb's instruction we need to follow. Globalisation, it's a movement of Christ coming. Globalisation, hindi yan movement lamang ng mundo. But that is exactly the movement of Christ coming. Kasi sinabi ni Kristo, yan ang palatandaan, signs of my coming. In the words of Ellen G. White, footsteps of an approaching God. Kung ito ngayon ay buong mundo na, sinong nagsabi? Si river. Sinong nagsabi? Si mountain. Sinong nagsabi? Si island. Saan mababasa? Daniel 11:40-45. It goes to all countries. In Mount of Olives, all nations will hate you. In island of Patmos, He made all nations drink of the all nations drink, kapatid. Kaya, sa ating generation ngayon, kapatid, we are so blessed. Hindi aksidente ang mga kaganapan na nangyari ngayon dito sa Baljo Church, Pastor. And I would like to thank God and to the district leader of this district. A chance that we can be an instrument not only for the district of Amos, in the province of Cavite, we can be an instrument of God as it is going on right now, kapatid. I would like to tell you, right now here in Baljo, maraming mga kaluluwa ngayon, watching right now, sharing this message. My beloved friends, last night, a retired. I was so amazed how God touches a brother, a retired military, na ang kanyang buhay ay ginawa ng movie ng Philippine government. He decided to be baptized, kapatid, after listening the series every night. So dito natin maintindihan na tayo talaga ang tinutukan ng Panginoon, kapatid, sapagkat sa ating generation, ito lang ang generation na inukulan talaga ni Kristo, na siya mismo ang bumaba. Sipin mo yun. He was not yet Jesus. He was still Christ, the Son of the living God. Bumaba lang doon sa river ng Ulay at Hidikil para lang i-engage kay Daniel
kung ano ang mangyari sa political, social, religious dynamics of the planet Earth. Bakit si Daniel? Siyempre si Daniel, ang tao na may engagement ng political, social events. So we need to follow the Lord's instructions. We are so blessed tonight, my beloved friends, that globalization is the movement of Jesus Christ. Kung ano man ang ating narinig, kailangan natin, kapatid, basahin, kailangan natin ipanalangin. Ang revival and reformation, Ellen G. White said, is the most urgent of all our needs. Anong ibig sabihin ng reformation? Ulitin ko, kapatid. Ellen G. White said, quote and unquote, we need to change our beliefs, our ideas, our concept. Bakit? Maraming na-set up na mga paraan, maraming na-set up ang kaaway. Kaya nga sabi ni Ellen G. White, never underestimate Satan. One of the greatest blunder of Christianity when we began to underestimate Satan, my friend. Kahanga-hanga man ang kanilang gawain ngayon. Pero mas higit na nakahanga-hanga ang instruction ng Panginoon sa atin ngayong gabi. Na hindi niya tayo iniwanan. Hindi niya tayo pinabayaan. Ngayon, gabi kapatid, panghawakan natin ang kanyang pangako. Sapagkat tayo ang buhay. We are the generation. Kung sino man ang pinakamatanda ngayon na mananampalataya kay Kristo, I will boldly tell you right now, we are the generations. Kung higpit ang iyong pananampalataya, na gusto mong buhay na sasalubong sa Panginoon, we will be preserved and protected. Because that is how the power of His grace, my beloved friend. We have nothing to fear unless we forget kung paano tayo inalagaan, iniingatan ng Panginoon. To the law and to the testimony. Sino nagsabi dyan? To the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. And to close our presentation, sinabi talaga ni Kristo, here are the patience of the saints. Here are they who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. We need to priority what testimony Christ has given to us. Of course, the Ellen G. White writings are the testimonies that give us a clearer view of what Christ has said. But the Bible is very clear. Who keep the commandments of God and have, what do you mean by that word? And have the testimony of Jesus Christ. Tanong, anong testimonya ni Kristo na tinistify niya na ito ang mangyari sa 2020? Anong testimonya na sinasabi niya na ito ang gagawin ng mundo? Ito ang gagawin ng kilos ng Little Horn. Ito ang programa ng gobyerno. Ito ang programa ng buong sanlibutan. Where can you get that testimony, my friend? It is only from the river, the mount, and the island. Irregardless kung ano ang profesyon natin, we are masters or doctors of theology we have. We need all of us standing on this planet Earth, ma-doctor of medicine, ma-engineer, ma-teachers, ordinary people. Tayo na nakatayo ngayon sa mundong ito. We need Christ's grace, my friend. The only way for us is the power of His grace, His salvation, and His righteousness for us. Hold on to Christ's testimony, for it is His closing prescription, His closing instruction for each and every one of us tonight around the world, not only in Imus district, but around the world. You are now accounted to share this message to your loved ones,
and to the rest of your flesh. God bless us tonight.